So hello, what's up mga J-Vlog? Welcome ulit sa panibagong video, and for today's video, another phone comparison na naman po ang ating itatackle. This time, Itel S25 versus the Tecno Spark 30C. Ano kaya magandang i-purchase sa dalawang smartphone na to? Tara mga J-Vlog, check natin. So yun mga G-Vlog, nag-decide ako i-compare itong Itel S25 and Tecno Spark 30C kasi hindi po sila nagkakalayo ng presyo. Pareho silang napakasulit, sobrang mura, at nag-decide ako i-compare sila ngayon 2025 kasi available pa rin naman sila sa mga official store nila sa Shopee, tulad na lang sa Itel and sa Tecno. So yun, unang-una natin dito i-consider muna i-check yung price as of ngayon January 2025, yung presyo ng Tecno Spark 30C. So, yung Tecno Spark 30C, makakita na tayo ng presyo niyan na yung 4GB 128 niya nasa 6,099. Ayan, or almost 6,100. So, yung 4GB 128 niya is 4,700 or 4,800 or almost 5,000 pesos. So, sobrang mura ng Tecno Spark 30C. Tapos yung Itel S25, makakuha na lang kayo niya sa halagang 6,300 sa official store ni Itel sa Shopee. So, i-compare mo yung almost na sobrang magkalapit silang presyo. Yung 4GB 256GB ng Tecno Spark 30C sa 8GB o 128GB ng Itel S25. So, I know maraming naguguluhan. Ano ba bibili ko? Mas mataas na storage sa 6,000 pesos pero mababa ang RAM? O dito ako sa equal? Okay ang RAM at ROM. Minimum, kumbaga. So, tulungan ko kayo mag-decide kung ano ba ang perfect bilhin dito sa dalawang smartphone na to, since pareho silang malulupit ang specifications sa murang halaga. At kung interested kayo dito sa Itel S25 and the Tecno Spark 30C, ilalagay ko po yung links niyan sa description box mga J-Vlog, i-check nyo na lang. So next mga J-Vlog, discuss natin yung advantages sila sa isa't isa, at unahin muna natin ulit sa display perspective. So, when it comes sa display, mas maganda yung specs, to be honest, na ma-offer ng Itel S25 dahil si Itel S25 ay naka-AMOLED display na merong malaking screen size sa 6.78 inches, mataas ang resolution na Full HD Plus 1080p resolution with 120Hz screen refresh rate. Compare kay Tecno Spark 30C na malaki rin ang screen size niya, 6.67 inches, IPS LCD display na may resolution na HD Plus 720p resolution na mayroong refresh rate na 120Hz. So, when it comes sa refresh rate, pareho naman maganda, 120Hz. Pagdating sa screen size, pareho naman malaki, pero mas malaki lang ng konti ang Itel S25. Dito tayo ngayon magkakatalo sa resolution at sa display quality. Sa display quality, syempre, mas ipiprefer ko ang AMOLED display. Mas maganda yan, mas vibrant yung display na yan. Tapos, mas ipiprefer ko rin yung mas mataas sa resolution, Full HD Plus 1080p resolution sa Itel S25. So, when it comes sa screen display, clear advantage dyan ni Itel S25. Next, mga J-Vlog, sa chipset. Sa chipset is, si Itel S25 ay naka-Unisoc T620 compare kay Tecno Spark 30C naka-MediaTek Helio G81. So, for me, mas ipiprefer ko yung chipset dito ngayon ng Itel S25. Mas okay siya for me, yung Unisoc T620. Alam nyo naman, pag Tiger series na chipset, kaya ngayon T606, T612, mga snappy chipset yan sa entry-level segment. Paano pa kaya itong T620 na mas malupit siya? I know na okay rin naman kahit papaano yung G81 chipset, lalo na sa mga ganitong entry-level smartphone. Pero kung i-compare mo sila side by side, mas ipipiliin ko ang Unisoc T620 na matatagpuan sa Itel S25. When it comes sa design, sobrang layo ng itsura nila. Pero dito kasi sa Tecno Spark 30C, parang nagiging generic na yung ganitong design na merong circular camera module sa gitna na usually nakikita natin sa mga Transsion smartphone na mga mura, lalo sa Tecno. Ganyan talaga yung itsura ni Tecno when it comes ngayon sa mga smartphone sila, and even Xiaomi and Poco, mga circular camera module sa gitna na na-adapt yan una sa mga Realme smartphones and even sa Huawei. Ngayon yan yung nagiging trend, mga entry-level smartphone today, yung circular camera module. Na for me, yes, okay naman dahil pati pag gagamitin nyo ito, makakuha ito ng attention ng consumers. Pero mas pipiliin ko rin yung design ng Itel S25. Very minimalist lang siya. Sobrang premium looking niya, kumbaga. Kaya nga, tulad ng sinasabi ko sa mga previous video, ma-re-resemblance dito
yung camera module ng Samsung Galaxy Fold series. So for me, I'll go for the design of the Itel S25. Next mga ka-J-Vlog sa kanyang RAM at ROM. Sa RAM at ROM, marami kasing better option sa Tecno Spark 30C. So marami kayong way para makabili niyan, mas mura, kumbaga mas makakatipid pa kayo. So dito tayo sa Tecno Spark 30C for better option na mas affordable. Meron tayong 4GB 128, 4GB 256 na mas yan yung tatapat natin sa 8GB 128 ng Itel S25. Tapos meron tayong 8GB 256 ng Tecno Spark 30C. So, yun, maganda nga na magkaroon kayo ng mga magagandang option dito sa Tecno Spark 30C na same specs pero magkakaiba lang ng RAM at ROM compare sa Itel S25 na isa lang yung option niya. 8GB 128 lang mga J-Vlog. So, at least dito sa Tecno Spark 30C, advantage niya na meron pang mas ma-offer na matataas sa storage dito sa smartphone na to, which is 256GB. Next naman sa camera. Sa camera, when it comes sa specs ng megapixel, pareho sila na 50 megapixels, which is okay yan. Maganda lang ang front-facing camera ng Itel S25 na 32 megapixel compare sa Tecno Spark 30C na 8 megapixel. Pero I know na hindi naman nagbe-base sa taas ng megapixel. Ang ganda ng photo quality. Pero ang maganda doon, pag mataas kasi ang megapixel ng isang camera ng isang smartphone, pag tinernan niya ng magandang software optimization or camera software optimization, gaganda talaga ang photo quality. Specs-wise, mas mataas ang megapixel na ma-offer ng Itel S25 compare sa Tecno Spark 30C. At ang pinaka-last mga J-Vlog sa battery pareho lang, 5,000 mAh and 18 watt fast charging. So, wala naman tayo pinagkaiba dyan. Sila mga ka-J-Vlog, ang ating advantages sila sa isa't isa and of course similarity sila sa isa't isa. Kung interested kayo, alinman dito sa dalawang smartphone na to, ayan, ilalagay ko po yung link niya sa description box and hopefully nakatulong ito sa inyong buying decision when it comes sa Itel S25 or the Tecno Spark 30C. So yun mga ka-J-Vlog, ating phone comparison between sa Tecno Spark 30C and the Itel S25. Ang pinaka-main question, ano ba pinakamagandang bilhin? So, dito tayo mag-base sa pareho sila ng presyo or almost the same na price na 4GB 256 sa Tecno Spark 30C, tapos 8GB 128 sa Itel S25. So, when it comes sa specs, clear winner talaga dito si Itel S25. So, mas maganda yung specs na ma-offer niya. And yun nga, meron pa nga tayong mas mataas na variant ng Tecno Spark 30C na 7 Plus na mas mahal pa yan sa Itel S25. So, for me, kung ako pa pipiliin, mas better option ng Itel S25. Mas maganda talaga overall niyan. Ang talagang pinaka-advantage or ilalaban ng Itel S25 sa Tecno Spark 30C is yung kanyang overall screen display. In-display fingerprint scanner pa yan, AMOLED, tapos mas okay sa akin yung chipset niya at maganda yung camera niya. Don't get me wrong, maganda rin yung Tecno Spark 30C. Meron kayong mas better option dito na mas mura na 4,000 plus lang. Meron na kayong 4GB 128 na Tecno Spark 30C na pareho lang naman yan ng specs doon sa 4GB 256 and 8GB 256. At least dito sa Tecno Spark 30C, meron kayong mas affordable option to go na same specs na naman sa mas mataas sa variant niya. So, yon again, nagdedepende sa inyong preference. Kung ang presyo lang ng budget nyo is nasa 5K, pwede rin i-recommend sa inyo itong Tecno Spark 30C. Solid din ang chipset niyan for a budget smartphone na makakalaro na kayo niyan. Don't worry ng MLCOD, Firelight 84, makakalaro naman na kayo sa Tecno Spark 30C. Pero sa akin, kung ako pipiliin kung few thousand of pesos lang dadagdag or mag-isip kayo ng 4GB, 256GB ng Tecno Spark 30C, mas pipiliin ko ngayon ang Itel S25. Dahil 6,300, meron na kayong naka-AMOLED display na smartphone, in-display pa, at mataas pa ang display. So kung interested kayo, alinman dito sa dalawang smartphone na to, ilalagay ko po yung link sila sa description box mga ka-J-Vlog, i-check.